bandang si Roma, puro kung tawagin. Diba ang ganda ng dagat mga kasinag, kalmadang kalmada. Andito na kayo mga kasinag. Andito na kami sa Isla Poro. Ayan. Diba? Ang ganda talaga mga dagat dito mga kasinag. Ang ganda ng tubig oh, nag-green. Mga kasinag, andito na kami. Ayan sila. Sige dali at hawakan ko. Baba kayo, baba. Oh, halika dito kayo. Oh, dali. Oh, doon. Dali. Oh, baba. Ayan si Mrs. Aking Mrs. na nago. Mahihain sa camera. Ayan mga kasinag, andito na kami. Inaayos lang yung bangka. Yan yung bangka na sinakyan namin. Itong lupa na ito mga kasinag, sa bus ni Kuya Melvin. Attorney ang may-ari nito. 100 hectares ang lawak nito. Pupunta kami doon sa kabila kasi mas maganda daw doon sa kabila eh. Yan ang bayabas dito mga kasinag. Yan, nanguha sila ng bayabas. Yan oh. Oh. Pusa sa buwan. Mga kasinag, ibang klase ang bayabas dito. Dito sa isla. Ganyan ang bayabas dito. Ayan oh. Oh yan, bayabas. Oh yan, bayabas. Yan, ang bayabas. Oh, yan. Oh, yan, bayabas. Mga bayabas kami mga kasinag. Walang hinog. Walang hinog ang bayabas. Papa. Oh. Ano yan, bayabas? Oh, daw, patingin na ang bayabas mo. Oh, ang daming bayabas ah. Ayan. Gabi ang burak mo. Asan? Ang gandang bulaklak nito. Ayan mga kasinag, andito na tayo. Yan, nakikita niyo yan? Ang dagat na yan. Yan. Pacific Ocean na yan mga kasinag, ang kabila na yan. Ayan sa mga sinag si Mrs. Ang aking asawa na mahihain sa camera. Ayan. Ang itim-itim ko na no? O, di ba? Ayan. Di ba? Ang ganda mga kasinag. Ang sarap na simoy ng hangin. Oh, super! Super mga kasinag! Super ganda! Oh my God! Ang ganda pala talaga dito. Yun mga kasinag, ang ganda talaga. Napakaganda. Pinong-pino ng buhangin, no? O, di ba? Hoy! Oh. Ang ganda pala ng lugar na ito mga kasinag. Ayan, no? Oh, di ba? Ang ganda. Ang sarap pala manligo dito. Hindi sa pag-ano mga kasinag, pinong-pino ang buhangin.
Di ba? Ang ganda mga kasinag. Saka malinis yung tubig niya. Ang ganda oh. Diba? Ano yan? Ano kaya yan? Ang sarap. Pinong-pino yung buhangin niya. Oh. Pinong-pino yung buhangin. Yan mga kasinag, ang sarap mag-relax dito. Ayan o, yung anak kong lalaki. Ito, yung anak kong lalaki si Janjan. Diba? Ang ganda ng dagat. Napakaganda ng isla na ito mga kasinag. Oh, diba? Yan o. Enjoy na enjoy yung lalaki ko. Takbo lang takbo, enjoy na enjoy si Janjan. Tapos yung mga kasama ko, andun sila. Nagpapahinga. Medyo mainit kasi. Maliligo tayo mga kasinag. Maliligo tayo. Ang ganda ng lugar na ito. Hindi biro. Sa lahat ng aking mga subscriber, maraming salamat sa inyo sa panonood ng aking mga video. Shoutout pala sa Team Agiw, mga TikTokers dyan. Shoutout sa inyo. Ang ganda ng lugar na ito mga kasinag. Diba? Para akong turista. Pakiramdam ko para akong turista sa lugar na ito. Turistang hilaw. Nata na lang tutong ka mag ng paduman pag may time na lang ka. Ang ganda talaga ng lugar na ito. Mga kasinag, maligo tayo. Ang sarap maligo. Sa mga susunod na mga araw, ililibot ko lang kayo dyan mga kasinag. Sa isla na ito. Saka ma-enjoy na enjoy pa yung mga bata maligo. Kasi tamang-tama sa init ng panahon. Mainit ang panahon ngayon mga kasinag, sarap maligo. Talagang mag-i-enjoy talaga kayo kung nandito kayo sa lugar na ito. Yan yung aking misis na mahiyain sa camera. Ayan. Mahihain yung misis ko mga kasinag. Pasensya na kayo. Maraming salamat pala sa mga sinag subscriber. Maraming salamat sa inyo. Diba? Napakaganda ng lugar na ito. Sa mga gusto pumunta dito, mag-comment lang kayo mga kasinag.
Sa mga susunod na araw, mga kasinag, bibisita ulit tayo dito. Ang sarap maligo mga kasinag, oh. Presko. Ayun mga kasinag. Dadaan lang kami sa bahay na yun. Dun, para magbanlaw. Ayan na sila. Nauna na. Magbabanlaw lang kami. Yan si Boss Tonton. Tinda para. Tinda para. Matindi ang pangalan nito, si Boss Tonton. Ayan mga kasinag. Nagbabanlaw na sila. Hindi ako nang tapos. Yan ang shower dito. Grabe yun pala dyan kalaminta. Tara. O dyan no, sa atop kang ano tayo. Ay, sabay pala. Baba na, kaya makalamintas dyan. Asan? Ucha ni Gyo. Ucha na, sa may kamot mo. Yan, ucha na, sa atubangan mo. Yan. Uto na. Uto may rak, uto na. Uto sa luwas. Ucha ni Gyo, kadakol. Dad pa ako nakakuha. Ucha ni Gyo. Igdi, magigdi ka sa balyo. Oo, hinog-hinog. Papa. Oh, dahil na nakakuha. Uto na, Nonoy. La. Ay, yung libang. Yung Abante na. Bantay pala ito dito. Mayo baga. Tama na yan, kamaarating lang niya. Iyo, aranggutan kita dyan. Wala. Maya ton. Aga doon ulit saro. Tulo iyan. Nalaitan ako. Ano, may na tayo mga kasinag. Oh, ante. Sige ka no. Garo lang magain. Ano? Bilo. Green. May ano rin, may bayro. Bagay sa imo. Dahil ba naman sabihin habo mo ikaw kaya kayo mo sabi mo bawal. Kambing. Ate, nanyahan ang am. Ado na sabay dulo. Ate, I like to eat. Ito, daraw ito. Dati ito. Dedo. Kung kaya mo bunuton. Huwag sasama ha. Huwag sasama ang... Kakaiba nga yung kambing ang nagdali kay ni. Ay, mga ilagay dito. Darangay ako. Graya man nga itong kambing na ito. Halian mong daga. Dahil na kang mag ano. Ay iyo. Yan lang pirang yan sa ano. Yan lang mga may duot. Balon pa akong hanti. Labot na magati ang plastic mo. Ha? Masangkay na! Nagnakaw ako ng tanglad, mga kasinag. Labog! Labog pa po! Yan mga kasinag, uuwi na tayo. Uwi na tayo sa Diak. Eh, grabing baybay. Mayaman ako. Na ano. Mabuti ka naman sa akin. Dahil nag-itom na maray si Tuntun.
mas kinagambalan. Chloe, ang tutukawan mo. Umayos kang tukaw. Baka isog-isog sa may palo. Ayan. Dadang bahero. Video, yan mo lang. Magkamatama ko. Pagkaw mo na po.